disgrasya ni sa pantalan. Na-slide sa damyo. Dislocated ang spinal ko pelvic. Yun din, 1972 pa. Wala na ako nagtrabaho. Ayos-ayos ko mga appliances kay pwede man magtrabaho kamot ko. Ang kawate lang yun dili. So yun di kayo din ako kalakaw-lakaw. Mga gani nga nagpahimo ko din CR dool. Okay. Basta may magunitan lang kung kanto mag-CR. Mas di na mo hakbang ba. Sa mga tambay dra, dalong ko sa gawas, pangin-hangin, painit. Sa makalimutan ko nila isulod. Manawag ng po ko nila eh. Wheelchair lang yun, kay Sir Katulpos. Sir, malipay ko kung mga tagang ko mo wheelchair, sir. Dakong katabang sa ako, sir, kaya makadto kong CR, at ko sa nag-repair ko ginagmay ng mga appliance, maugid to. Kaya dili, ulay gunitan, dili naman yung ko kalakaw. Ay, buntag, basta na. 1972 pa mong guni. Kaya ano? Nag-check up ko kuwan ba? Mga appliances. Yan, makapindog ka. Sige. Salamat sa mga kabrigada. Salamat yun. Salamat po sa mga kabrigadahan, tanan nga membro o mga CEO. Narog, Jirchan. Salamat! Ama ng brigada, Elmer Katulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magdiwang. Kabrigadahan, Jensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Jensan!